sa kahabaan ng recto. Pupunta tayo dun sa ating pinagawang medals. Pinaprame natin yung medals. Babalikan natin guys. Tara, samahan niyo ako, puntahan natin guys. Tara. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Okay, tara, punta tayo. Tara ma. Sige, basahin mo. Gusto mo basahin? Hindi, ano lang yan eh. Pero sample lang ng ginagawa nila yun. Ayan dito guys, marami dito. Nag-a-accept sila ng tarpaulin, printing, digital printing, offset printing, glass, trophies, marker medals, brass nameplate, table wall, sign, medals, ayan. T-shirt printing, mugs, tempo, magazine books, business card, calendars, booklet, poster, ayan, memo pad, ayan, layout, design, graphing, campaign materials, ID, lace, Drysel, bookbind. Ayan po, nandito po lahat yan sa recto. Marami po sila dito guys. Tara, punta tayo dun sa pinagawa natin. Oo nga, okay. Ha? Ha? Ayan sa recto, nandito yung Rona. Ayan. Ano ba? Hawak ko! Anak ng teteng mo. Ang gusto mo, mapisa na to? Kaya nga ano ka na naman eh. Pisang-pisa na nga yung cellphone eh. Huwag ka na kasing umaano kasi naano yung Nakaw sa akin. diin na nga eh. Anong gusto mong gawin ko? Itali ko? Yes, sir. Diin na nga ako eh. Ayan po guys, punta na tayo ng paggawa natin. Guys, traffic guys. Ang dami. Dito tayo ngayon sa Kartima. Nandito guys sa kahabaan ng recto, marami po rito. Maraming pagawaan dito guys. Ayan, umpisa na dito guys. Ayan guys, umpisa na dito guys. Kami galap shoutout sa inyo lahat dyan.
Nandito na tayo sa Isitan. Tatawid na tayo guys. Ayan po guys ang recto Isitan. Ayan, malapit na tayo dyan sa pinagawa natin. Guys, tatawid na tayo guys. Malapit na tayo guys sa ating pinagawaan. Gawa na? May pinagawa na kami. Frame? Ha? Yung frame. Ayan guys, nandito na tayo sa pinagpagawa natin. Gawa na ba? Dalawang pipe ka. Dalawang pipe. Ayos na, Brad? Okay. Ayos na, ayos oh. Ayan na guys, ito na, nagawa na oh. Ayan oh. Tapos yung ano na, tinakpan ito ng ano, double frame, double matting yan. Double matting. Tapos yung tinutusok lang niya na ano, yung binubutasan na. Kasi Oh. tinakpan ko na. Oh, ayan oh. Kala ko nga karton yung ilalagay mo rito. Laminated po ito. Ah, may kahoy mo. Kahoy ba to? Overlap ko na para matibay. Very good, very good. Ayan oh, ganda ng pagkagawa. Maganda yun. Ngayon, yung yan, 11 lang daw to. ano pwede? Gawa na yung una namin pinagawa rito. Ito yon. Tapos meron pa yung mula grade 7. Ilang Meron. piraso yun, ma'am? Ilang piraso? Sabi niya, 11 lang. Ay, parang Babalikan niyo yan. O, hintayin niyo? Antay na. Antay na namin. Saka hindi kasi pwede rin siya. Maintenance yun. Ha? Marami. Sabi mo, 1 hour lang. Oo, pag maaga kayong karating. Di ba sabi ko nung dapat maaga kayo karating dito, pagkatin nyo to. Kung may papagawa kayo, dapat agahan nyo para ganoon yung Paghapon marami ka nang marami gawa. na kami gawa eh. Medal din. Hindi, mga ganito. Last to last. Graduate sa graduation. Eh, hindi. Wala bang po-focus dito sa isang... Wala pa mag-focus. Pero bukas yan, ito yun. Hanggang ganitong oras din. Iwan nyo na lang para hindi mo Balik na, no? Para maganda rin yung paggawa. Nilagyan pa pala ng... Grade 10. Ako nagpalagay niyan eh. Hindi rin naman niya malalagyan ng Hindi basta... sunod-sunod. Basta sa baba, mga grade 7 dito, grade 8. Wala na rin pala akong ano. Ganon din yung pagkagawa yung pinakita ko sa inyo. Yung pahaba. Oo. Oo, ganyan ang style pa ano.
Ang galing kasi sa mga ba? Yung pwede. Anong kulay naman yan? Ganun din. Ganito siya, mahaba. Mahaba. Ilan yan? 3, 6. Ilang piraso yan? 3, 6, 12. Ha? 12. 12? 5. Ay, 10 lang pala to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 19. Pang 11 yung picture. O, parang ganito. Pipicturean na lang ako paano. Picture natin para arrangement. Ito kasi, yung pang-face. Halos pare-pareho naman. May laman pa. Ah, mayroon pa ng isa. 1, 2, 6, 8, 10. Pag ganun siya, pag ganun, ang arrangement ganito. Maganda rin naman ganito mga ano. Pero wala tayong Walang picture sa Walang picture. gitna. Oo. Ano bang magandang design dyan? Dari mo kakabit mo Pwede yun. yan. Ganito lang, walang picture. Yan lang yan. Glass to glass. Ayan. Ah. Yan, walang Ah, picture. oo, ganyan. so itong dami. Hindi na rin kayo naglalagay ng pangalan dito. Kunyari, Ay, hindi po. wala. Kung may ilalagay, pwede po natin Kung ilalagay. may Kami may ilalagay. dala nun eh, nung mga Oo, yung maliit na pangalan, yun. oh, may pangalan. JR nag-ano nun. Pwede naman kung ano yung request niyo, matutunan naman yun. Pero yung arrangement dito, ma'am, Haba. Dito na lang sa baba yung grade 8. 12. Eh, ano to? Yung malalaki siguro. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Siguro 4-4, dalawa. 2, 6, Super tatlo, 3,600, gano'n. wala lang isa. Maliit. Ito ano to eh? Yan. Oh, pag ano, 3, 6. Oh! Bukas na lang, dalhin ko na lang bukas sa anak ko ha. Hinahanap ko eh. Makita eh. Ha? Hinahanap ko eh. Makita. Ah, Hinahanap sige. ko sa application. Oh, punta ko na ako bukas. Ang dami. Ah, sige, sige. Ito yan, yung frame na yan, yan. Pares ba presyo nito? Iba presyo yan, ma'am. Kunti lang naman yung medal ko eh. 11 lang. 11, 4, 3. Oh, kasi ito yung 12 na eh. Grade 12 yata. Ano ito mo? Picture nga natin. Ganyan, arrangement, 4, 4. 4-3. Okay ba yan? Yung galing. O kasi balance eh. Sayang kung magagawa niyo sana ng ano, yung grade 7 to grade 12. Tayo magbibigay mo. Bigyan nyo, pwede ko lang yan. Oo nga. Sa computer na lang. Wala pa eh, mga Yung gaya nito, ilalagay na lang sa baba. Lalagay ko na lang ganyan. Oo, ganyan. Halimbawa, ganyan. Lalagay ko na sa baba para may... Sinabihan ko na si JR no, kaso busy siya. Ano na lang siguro, yung plain lang siguro. Maganda yung gold. Kaya na ba yung sa... Kaya pa rin yung sa 500? Yung frame mo na yun. Nagdagan lang isang daan, standard na lang. Hindi nga kami nakabawas sa'yo, dadagdag pa kami. Mahirap kasi gawin yun. Ay, sorry.
Oh, ganun na gold. Yung sa 5, ano, Ganun sa lang. 500, yun pa rin, ganun. Oh, ikaw, kung ganito lang yun. Eh, yung gold na yan. Yan na lang. You know, mas maganda rin kasi malaki ganito eh. Yung kanina sa medals. Balls kasi siya eh. Yun siya eh, no? Pero mas malaki dito yung Mas malaki pa niya, no? pakaba, ano. Anong kulay ng mat? Yeah, mega love shoutout kay Papa Salt. Admin Chris Melly. Mega love shoutout. Apo Manig. Apo Maninigit. Mega love shoutout sa dyan. Chris Melly Colo. Papa Salt. Mega love shoutout sa inyo dyan. Thank you for coming. Naiiwan ko pala dito yung ano ko. Yung eco bag. Pero mukhang hindi na kasya, no? Kasya pa kaya dyan. Hindi na tukas siya, malaki na eh. Pero Ay, mas malaki pala, ano? malaki na. Di bale, kunin na lang muna natin to. Ano na pagka... Ganun na lang. Ganyan na rin, pink at lavender. Pink lavender na lang para sila pagsakit maganda. Ah, okay. Pag isang ano lang kulay. Babalik din na naman pala tayo ulit. Ikaw na lang. Kanina dapat Oo, kasi may ginagawa pa eh. Nawalan pa kami ng internet. Gagawin sana na magpiprint sana nung... O, bayaran mo. Tapos mag-down ulit dito. Magkano nga yung ano natin dito? 500? 700 lang. 600? 400? Ah, 100 na lang ang kulang. Ha? 100, ano na lang? May 600 ang 600. kulang. Sandaan na lang. Resibuan pa kayo? Mga anong oras yan sa... Full pay mo pa to? Ah, sige. Tapos bago na dito. Okay ba yun? Eh, sa umaga gawa na yan? Or Bukas na, sigurado ka yan. sigurado na bukas yan, umaga? Umaga? Okay, mga bandang alas 11, alas 12. Alas 11? Before lunch. Okay na. Balikan nyo lang bukas. Ito, hindi rin ito gugupitin, ano? Hindi, ito yung... Opo, tapos. Tutupi lang siya, Tutupi ko no? lang sa likod para... So, yan ba? Tinupi lang din? Pinutol din yan, pinutol. Yung sa likod, pinutol kaya tinakpan. Ah. Sabi ko na lang. Pero mga parang kalahati, ano? Maliit nga lang, hanggang dito lang oh. Pa-paid na lang nito. Clean na po yan. Dito na lang ito malaki. Ha? Magkano kulang natin? 100 na lang. Sige, 100 na lang. Okay na to. Oh, bukas na lang po ma'am, sir. Oo. Sige sir, salamat ha. Na, pinicturan na niya. Siliksuran ko naman, sige lang. Okay lang yung apat-apat tapos tatlo. Oo, kasi... Bili nga tayo na isa pang medal para na. Dampot ka na din para balance. Hindi, pwede ko rin gawin blanco, tapos kayo na maglagay.
Uy, kaya babakit namin yung ano. Hindi ko naman i-fix. Ha? Ay, wag na. Pwede. Mahirap yun. Hirap ba? Baklasan yun. O kahit picture naman, pwede lagyan yun eh. Para ano, maganda ba? Kung may picture din siya, no? So, yan ka, babo, apat-apat dito. Apat-apat. Yan na yan. Balance mo na lang yung malaki. Kaya ako lang bala, may balan. Oo. Nawala nga yung Ito picture. balance na to eh. Nang gitna yung malaki. Kaso lang, may Kasi may mga grade kasi yun. 7, 8, 9, parang gano'n. 10, 11 hanggang 12 na to eh. Sir, Grade 12. Magkamukha naman itong dalawa. Ayan lang, ang tatandaan. okay lang yun, magkapalit. Parehas naman lang eh. Pwede magkapalit sila. Mas dark nga lang yun. Okay lang sir. Wala palang tali ito, no? Ganun na lang. Meron naman tayo. Ayun, ganunin ko na lang. Ganito na lang. Oo. Ayun, thank you sir. Bukas na lang ako. Bukas lang sir. Salamat. Hindi mo na na-picture yung ano niya. Dito sir, Bibidyo lang. Bibidyo ko sana yung ano eh, yung gagawa. Sige sir, salamat. Thank you. Umapa lang yun. Tatawid ba dyan? Tingin sana ako mga short eh. Dapat may bit-bit tayo. Pagka tumawid ba dyan? Underpass ka. Underpass? O hindi na, i-off ko na to. Kawan na ba? Wala ko eh. Ano? Huwag na, parang ayoko dumaan dyan. Hindi pala makukuha agad eh. Oo nga pala. Kaya pala 10 o'clock na ang sabi niya. Di ba pwede iwan muna natin to? Eh baka mabasag pa yan din. Dali na lang. Halika na mag-underpass tayo. Kahit 30 minutes lang to eh. May galab shoutout sa inyo lahat dyan. Mabilis lang ba yan sa ilalim? Hindi. Ano tawiran doon? Guys, bababa po tayo guys sa Ito naman mga tailoring. tailoring, mga tahian, mga tahian. Tahian ng mga tela. Ayan. Oo, ngayon ko lang nalaman to ah. Ayan dito guys, marami dito ang patahian ng mga uniform. Yung sa ilalim ng recto. Ayan. Pala, ayan oh. Mga uniform ng teacher, mga sara, halo-halo. Mga bilihan ng mga sapatos ng mga pangsiman, ayan. Ayan pala mga short mo eh. Magkano kaya yung short na yan? O sige, magkano yung mga short na dito? 350? Hawakan mo nga, titingnan ko yun lang. Dito tayo ngayon sa ilalim ng, anong tawag dito? Underpass ng Red. Isitan Red. Nandito lahat ng mga patahian. Tailoring. Tailoring ng mga uniform. Ibang klaseng uniform guys. Lahat ng uniform. Pwede po makakita.
Ano yung mga sizes nyo dito? May 38 kayo. Ito nga pa. Patingin nga po. Pwede magpagawa ng logo, no? Hindi po huwag magawa ng logo. Ay, Tahin nyo to. Tahin nyo. nangyari na ba yan? Ayaw mo nangyari na? Ayaw mo nangyari na? Dole. Yung dole na. Ano to? Wala pa talaga ito. Ay, hindi siya deceiver, no? Lahat to di ganito. Pati yan. Yung deceiver na sinasabi mo, yun ang China. Yun ang China. Ito gawa sa atin. Kanino daw yan? Dahil pang original yan. Kaya may gawa? Tahin niya yan? Ah, hindi. Ito, no? Ito. Kuya, sapatos sa patiran pag yun nakainigo ka. Alam mo ganito. Yan na. Kuwan, hindi sa bahay yun. Ano size? 38 May ka na. dala ka ba dyan? 38 ka na. Nasaan eh? Ha? Hindi na. Paano yung laptop ba? Hindi po. Duyan. Ha? Duyan. Ay, duyan. Ito. Ito yung parang may bag na. Duyan. Duyan. Ano mas maganda? Maganda ba yan? Pwede makita to. Parang laki ng 38. Yung sandal, lapag mo muna yun. Kasi dumaos. Pati pala safety shoes. Di ba safety shoes yun? Picture natin yung loob. Oo. Maganda rin tong to. Yan, maganda rin. Kaya lang parang yan, militar na militar.
Ano lang, no? Parang maliliit yung butas, ha? Pwede bang pa butasan ng... Hindi na sir, ano yung minimum? 350 yan. Nalagyan mo ng ano. Ayan, nandito tayo sa Fortune Military. Yung haba ang gano'n. Salamat po. May support naman po. Research ko lang to. Salamat. Ayan po, nakabili tayo ng sword. Galing doon sa naan. Yun. Akit po ba tayo? Akit po ba tayo? Dito mo na lang yan, ilagay mo na lang po. Akit po tayo sa isikan? Parang wala naman ako pupuntahan eh.
Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Kung papagawa kayo ng mga uniform dito, nandito lang tayo sa Recto, sa ilalim ng Isitan Recto. Ayan, dito po lahat, marami. Ayan, marami po yan, nandito yan. Ayan, tara guys. Ayan, pauwi na kami. Hindi, okay lang, okay lang. Harang din yan. Ayan guys, uuwi na kami. Nag-alala shoutout sa inyo dyan. Paki-share lang po ang live natin guys. Paki-share lang po. Salamat. Salamat sa pagbisita sa bahay ko. Once hour na lang po tayo guys. Salamat. Ganun pala ang paggawa ng ano yan. No? Ganun pala yun. Ha? Yung? Mga resibo rito, dito rin. Ano yung Artimar? Parang bumigat siya. Sana pinunasan niya rin yung mukha, ano? Picture, no? Pantay. Ha? Ayan, bagong Maynila. Utang ko nga eh.
Hindi mo sinabi. Ano ba yung car? Ano ba yung car? Ha? Mabilis? Kailan? Traffic. Nakawid na kami. Grabe. Nagalam siya daw sa inyo lahat dyan. Ha? Okay. Dati pa ba itong Super 8 na ito? Super 8 Kasi isang buong na siya. grocery. After ng pandemya, ito na siya. Hindi natin meron ba ba? Meron, no? Ngayon, papasok tayo sa Super 8. Sige po. Thank you. Pasok tayo ngayon. Normal temperature. Kunin ko lang man. Pwedeng dalhin to? Ay, iwan na yan. Mabasag dyan eh. Okay lang po, sir. Baka maano pa. Oo nga eh. Madami. Bigyan lang ito. Bumabawin ko ng loob. Kaya ka na lang. Oo, kasi lang ako na po, sir. Okay lang po. Ito. Pero mabigat eh. May iwan ka na dun. Pero bossing, nangangawit ako eh. Pwede bang maiwan na to? Babasagin. Ano yan? Bagong gawa lang ate. Ano, medals. Ayan. San? After mo dyan, hindi ka na maka-after. Yan, salamat sir ah. Papak na lang kaya namin yung mag-isa. Ay, yes po. Ano po yun? Parang mo na lang yung bagko. Ayun na lang. Yeah. Thank you, thank you. Saan yung binigay siya yung basket? Ah, kukuha. May binigay na sa'yo ah. Wala, pinaglagyan yung kanina doon. Ano? Super 8. Dito tayo sa Super 8. Supermarket. Super 8.
Bell Vlogs. Nag-love shoutout sa dyan. Galing lang natin na pagawa ng medals at kinuha natin yung medals. Pina-frame natin guys. Tapos na yung isa naman yung mula grade 7 hanggang 12. May medal yung anak ko. Yung natapos na kinuha namin yung mula namang grade 1 hanggang 6 ng lahat ng medals niya ay pinagawa namin, pina-frame namin doon sa kahabaan ng recto sa may tapat ng isitan. Nandun po lahat ang mga gawaan ng mga medals, mga frame, trophies, lahat doon lang kayo pupunta guys. Ngayon po ay nandito naman tayo sa Super 8 Groceries. Tayo ay mag-grocery ng ating pangangailangan sa bahay. Bell Vlogs, may kalab shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat. Alma Asoy, may kalab shoutout sa iyo dyan. Lesel Alcos. Lesel, may kalab shoutout sa iyo dyan. Bell Vlogs, may kalab shoutout sa dyan. Maraming salamat sa pagdalaw. Pa-share na lang po, like and share sa ating live para makakuha tayo ng watch hour. Watch hour na lang po guys ang ating kailangan para ma-monetize tayo. At sa tulong nyo ay masasolve natin yung ating hinahangad. Maraming salamat guys. May alam shoutout pala kay Daddy D, kay Papa D, at kay Ninja the Vloggers. May alam shoutout sa dyan. Ninja the Vloggers, Papa D, and Daddy D. May alam shoutout sa inyo dyan. Alam ko nasa Dolomite Beach kayo ngayon. Nag-update. Ayan, may alam shoutout sa inyo dyan. Daddy D, Papa D, and Ninja the Vloggers. At kay Johan Shen TV, may galab shoutout. Ayan kay at kay Odon Demetrial Jr. Vlogs. Ayan, may galab shoutout sa dyan. Ito yung pinahulaan ni Ayan pinahulaan ni Melanie Amar. Ayan nasagot ni
Sino ba nakasagot nito? Ang galab shoutout sa inyong lahat yan. Magkano kaya ito? May promo guys. Nakaka-save ka ng 10 pesos. Ayan. Meron ka ng oyster sauce tsaka soy sauce. Tingnan mo. May bihon. May oyster ka na, may toyo ka pa. Magkano daw yan? Ayun ang hindi ko alam. Etong 69. Ano nakalagay? Macaroni lang. Anong binibenta dyan? Bihon. Ito. Ito yung madalas natin kailangan eh. Suka, toyo. Pasave ka naman ng The next day. 8 pesos. Meron ditong spaghetti, tipid. May sauce na. May noodles pa. 2-in-1 spaghetti sauce. Patipid ka rin ng 18 pesos. Dito naman guys, meron tayong BFF. Ayan. Best for fried. Magkasama naman sila yung Golden Fiesta at saka yung UFC Tamis Anghang Ketchup. So, magkano kaya ito? Ang nakalagay ay makakasave ka rin naman ng 11 pesos and 50 centavos. Ayan. Nandito lang yan guys sa Super 8 sa may recto. Marami guys dito mga promo na ano. Ito naman guys, meron oatmeal. May kasama ng Tupperware. 172. Ito naman may salaan. Tama ang noodles. May one grade 3 wonder bar. May bowl. Kasi pangalawang ano. Baka bukas pa yan. Laki yan. Ito ang antog ba dito?
Umiikot na ako eh. Hindi kita makita. Nahanap pa ako ng ang dami. Ay, ma, wala nang downy. Mayroon ka pa sa atin? Ha? Ito yung pinahula ni Melanie Omar. May galab shoutout kay Melanie Omar. Lahat ng mga kapatid natin sa kay tatay, kay Pinoy Core. May galab shoutout. Happy birthday nga pala kay Bay Kudakar. Idol, may galab shoutout sa iyo, Bay Kudakar. Happy birthday. More birthdays to come. Okay. May galab shoutout sa iyo, Bay Kudakar. At kay Madam Saturnina Maseke Channels, may galab shoutout sa iyo. At kay Madam Dote Rosales, may galab shoutout. Maraming salamat sa inyo guys sa inyong pagtulong sa aking channel. Maraming salamat sa support. Kung hindi dahil sa inyo guys, hindi pa natin na-reach ang ating 1K. Ngayon naman po ay kailangan natin ma-reach ang watch hour. Ayan guys. Watch hour na lang po ang hinahanap natin. Pakishare na lang po ang ating live. Like and share. Thank you. And syempre watch na rin sa ating video. Thank you so much mga kapatid. Ingat kayo dyan kung saan man kayo naroroon. Ingat kayo dyan. Salamat sa pagbisita sa akin. Nandito tayo ngayon sa Super 8 Grocery sa Mayor Recto. Saan? Wala. Tol. Ayan po guys, ang mga pinamili natin. Sana. Lesel Alcos, may galab shoutout sa iyo dyan. Kay Alma Asoy, may galab shoutout. Kay Bell Vlogs, may galab shoutout sa iyo dyan. Bell Vlogs. Ayan, 12. Yung blossom yata ang binibili natin. Yan, bloom. Bloom. Ano siya? Bakit? Pwede ko Ito. Ha?
Wala yung mas mahaba-haba niyan. Kasi pag ganyan, kahit gamit ko dyan, tatlo. Hindi, ma-exit ko eh. Tatlong gamit ko dyan eh, sa isang labahan. Yan. Pagka ganyan, dalawa. Mega love shoutout sa iyo dyan, Birador Vlogs. Salamat sa pagbisita. Birador Go Vlogs. Blessing. Mega love shoutout sa iyo dyan, Birador. Salamat sa pagbisita. Share lang po. Share, like ating live. Salamat. Bell Vlogs, mag-love shoutout. Alma Asoy, mag-love shoutout. Dito na. Tanong mo kung may pila dyan, ha? Berador Go Vlogs. Mega love shoutout sa dyan, Berador. Pa-support naman guys, pa-share, like ang live natin for my watch hour. Thank you guys. Ay, ingat. Okay. Kay admin Chris Melicoro. Apo Manikit. Mega love shoutout sa dyan. Apoy! Papa Salz, mega love shoutout Papa Salz. Ayan, Berador, may jacket ka na.
Berador, Go Vlogs, mega love shoutout sa dyan. Hey, ay. Berador, mega love shoutout Berador, Go Vlogs. Pa-support naman guys, pa-share ang live natin. Thank you. Watch hour na lang po tayo guys. Maraming salamat. Salamat, Berador. Galing lang namin sa kahabaan ng recto. Doon gawa kami ng medals. Pinaprame namin yung medals ng anak. Yun, tapos diretso kami rito sa Super 8 Grocery. Yan, dito rin sa recto. Yan. Magka-team pala tayo Berador. Magka-team pala tayo. Kita tayo mamaya kay tatay. Ayan, uwi na kami. Dalawa. Kasi kung Hindi ka ma-end ko na to. Hello guys, mag-end na po ako guys. Uwi na kami. Okay, maraming salamat sa mga pumunta guys. Share lang po ang ating live. Maraming salamat. Maraming salamat sa pagbisita. Humihingi po ako ng tulong sa inyo para sa watch hour. Thank you. Thank you. God bless us all. Ingat po kayo. Maraming salamat. Bye. God bless.